Magandang araw sa inyo. Welcome sa Magical Stocks Channel, kung saan stress-free ang trading. Ang PSE Index ay tumaas mula 7,011.11 noong January 7, 2022, hanggang 7,261.34 ngayong January 14, 2022. Ang performance na ito ay katumbas ng 3.57% na pagtaas sa index para sa isang linggo. Ang aming Magical Stocks ay tumaas din mula 828.55k pesos hanggang 854.35k pesos, katumbas ng 3.11% na pagtaas sa aming investment. Sa kabuuan, ang kinita ng aming investment ay tumaas mula 127.73k pesos hanggang 153.53k pesos. Ibibigay namin sa inyo ang worst 5 performing blue chip stocks nitong nakaraang taong 2021, at ang update ng aming Magical Stocks investment para sa linggong ito. Bago tayo magpatuloy sa ating update at discussion ng worst 5 performing blue chip stocks, at kung interesado kang mag-invest gamit ang aming Magical Stocks o nais lamang na i-check ang pagiging epektibo ng aming sistema, mangyaring i-like ang channel na ito, mag-subscribe at pindutin ang notification button upang mapanatili kang updated kada linggo. Narito ang aming worst 5 performing blue chip stocks para sa nakaraang taong 2021. Ang ating worst 5 ay URC o Universal Robina Corporation na may minus 16.07% na pagbaba sa presyo. Nag-close ito sa taong 2021 sa presyong 128.0 pesos bawat share, na nagsimula sa 152.5 pesos bawat share. Ang ating worst 4 ay Bloom o Bloomberry Resorts Corporation na may minus 22.32% na pagbaba sa presyo. Nag-close ito sa taong 2021 sa presyong 6.3 pesos bawat share, na nagsimula sa 8.11 pesos bawat share. Ang ating worst 3 ay MEG o Megaworld Corporation na may minus 22.79% na pagbaba sa presyo. Nag-close ito sa taong 2021 sa presyong 3.15 pesos bawat share, na nagsimula sa 4.08 pesos bawat share. Ang ating worst 2 ay LTG o LT Group, Incorporated na may minus 24.43% na pagbaba sa presyo. Nag-close ito sa taong 2021 sa presyong 9.9 pesos bawat share, na nagsimula sa 13.1 pesos bawat share. Ang ating worst 1 ay JGS o JG Summit Holdings, Incorporated na may minus 25.98% na pagbaba sa presyo. Nag-close ito sa taong 2021 sa presyong 53.0 pesos bawat share, na nagsimula sa 71.6 pesos bawat share. Narito ang aming worksheet para sa tatlong batch ng Magical Stocks. Ang top performer ay SECB na tumutubo ng 7.59%, habang ang list performer ay Glow na natatalo ng 0.8%. Wala pa tayong signal ng sell para sa bawat isa sa mga Magical Stocks. Naibenta na namin ang unang batch at matagumpay kaming kumita ng 32.78% na mas mataas sa aming target na 30%. Ang pangalawang batch ay nasa taas ng market na may gap na 33.09% ngayong January 14, 2022 na nanggaling sa 33.49% noong January 7, 2022. Ang pangatlong batch ay nasa baba ng market na may gap na minus 1.5% ngayong January 14, 2022 na nanggaling sa minus 0.05% noong January 7, 2022. Ang pang-apat na batch ay nasa taas ng market na may gap na 14.99% ngayong January 14, 2022 na nanggaling sa 15.25% noong January 7, 2022. Sa summary ng aming investment, naibenta na namin ang unang batch at kumita kami ng 49,630.94 pesos. Ang pangalawang batch ay tumutubo ng 33.9% na nanggaling sa 30.82%. Ang pangatlong batch ay tumutubo ng 11.68% na nanggaling sa 9.23%. Ang pang-apat na batch ay tumutubo ng 20.01% na nanggaling sa 16.65%. Sa pangkalahatan, sa aming investment na 700.82k pesos, ang kasalukuyang halaga nito ay 854.35k pesos, na katumbas ng 21.91% na nagmula sa 18.23%.
Kumita na kami sa naunang batch, tumutubo na pangalawang batch, tumutubo na pangatlong batch, at tumutubo na pang-apat na batch. Yan lang po para sa update ng ating mga magical stocks ngayong linggo. Salamat sa panunood. Sa susunod na linggo, ipagpapatuloy namin ang pag-update ng natitirang 3 batch ng magical stocks at ang natitira pang 6 na experimental stocks. Quote, "What's the difference between a pro and an amateur? Professionals look for what's wrong with a setup. Amateurs only look for what's right." Unquote. Mark Har Ayla. See you in the following video. Have a great day ahead.